Sige na gawa ka na ng tinapay ko. Gutom na ako. Malaki na lang ako May higante. Ba't nanggaan. Kaya po. Apay nga tanga nagbaling nga pagindaan. Nagbaling nga playground. Strawberry yung palaman. Palaman. Cheese. Strawberry. Strawberry. Sige lang po amin. No. Ang paki ako na. Balin ako nag-iso. Sarang tarwangan, Peng. Thank you. Enggak? Nagakamot ko. Hindi nagdara. Amok nga datalag. Oras ti ko, Santa Maria, Santa Cruz to Santa Maria. 1 hour? 1 hour. 1 hour. Ano? Half Pinoy. Tapos nubigan. 2 oras niya. Ano? Why, sir, are you from Bigan? Why you visit my house? It's not my house. No, my mom from Baguio. Oh, I went Baguio last week. We visit Kingdom Stone and Dragon Treasure. You can watch on my video, sir. Oo nga pala, Pilipino ko. Ang hirap-hirap. Pasensya na. Hindi talaga ako magaling mag-English, guys. Hanggang grade 1 lang talaga ako. Kaya pansin nyo naman, yung English ko, nakakahiya. Kaya, minsan kapag may kausap akong taga-ibang lahi, tumatawa na lang ako nagsesenyas. Masala kapag nagla-livestream ako sa ibang apps. Kasi nakakahiya, maririnig nila yung English ko. Iba naman to, nagsasalita. Kala mo naman kung magaling ka. Kung kwan, Palaman yung strawberry. kapag ano na yun, Apa? hindi ako magaling sorry, hindi rin ako magaling sa math. Basta kapag nagsakay ka dito sa house namin papuntang Baguio 4 hours 4 hours, sir. Bakit ano masagot nga sa Pero nakakaintindi ka ng Tagalog or Ilocano. Okay lang siguro mag-English ka, basta mag-Tagalog na lang ako, ha. Yeah, 4 hours. House to Baguio. I love Baguio, you know. No, I'm not a student. Pero may pinapaaral po. Guys, baka pwede nyo akong tulungan. Talagang $9 na lang para makasahod na. 3 years na ako, hindi pa ako sumasahod. Naunahan pa ako ng ibang kabatch ko. Alam nyo, mas nauna akong na-monetize sa kanila pero nakatatlong sahod na sila. Nakakaya. Yeah, mas maganda pumunta sa call kapag may jacket. Ay putang, nagngato na mo gayang invite na to kay nanan. Ang ina mo. I love beach and mountain. Pero ayaw ko yung lakad ng pataas-pataas. Nga mo ni Kino? Di ba? Ang talagang may sanak nga ibang baka gumamit pa. Makapel?